issue po ng malnutrisyon at kakulangan sa wastong nutrisyon ng mga batang isa sa mga tinutukan po ngayon sa San Fabian, Pangasinan matapos ihanda ang pagpapatupad ng supplementary feeding program para sa mga batang nangangailangan ng nutritional support. Sa planning activity noong Mayo 18, tinalakay ng mga kinaukulang opisyal at tanggapan ng isasagawang o isinagawang feeding program kaugnay ng Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty sa Region 1 at Negotiated Procurement o SAGIP sa programa. Ayon sa National Nutrition Council, ka-initiatives sa lalawigan, isinasama at minomonitor ang mga batang kulang sa timbang at nasa panganib ng undernutrition sa pamamagitan ng naturang programa. Kaugnay nito, dumalo sa aktibidad ang mga child development workers ng Municipal Social Workers and Development Office, katuwang ang DSWD, mga kaugnay na tanggapan ng LGU San Fabian at Rural Sanitary Inspectors. IFM News. IFM News. IFM News.